Balik din ako. Ayun guys, so na-invite tayo na mag-judge sa isang school. Wow! Ayan, so punta tayo, let's go guys. Go, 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 go. Okay, okay. So we're here na. Ayan, may mga sasakyan. Kulang ka lang. Diretso na ako. Hindi naman ako pinansin. Boing! Saan ako pupunta? So we're here na guys. Hello! Magja-judge tayo ngayong araw. Buti 3 lang yung pagpipilian natin. Ay, tinatawag na tayo. Oh no! Doon pala tayo. Hindi ko alam. Boing! Roses. Salamat po at ako'y pinuntakan ng kanyang misis muna. Kasi pinunta ko na una si Karen. Ako siya nalang nag-ilig. Kasi hindi ko pa ata sa friend sa FB. Uh-oh. Si Sir Dennis Vitalo, former tourism officer, way back panahon ni Mayor Aldrin. Wow! Ngayon po, presently the marketing manager of the Tattoo, di Paseo. Paraiso. Paraiso. King Jellyfish. Kung inyo po na-like nyo yung kanyang mga vlogs, Kabam! marami ng mga vlogs yan. Ano na yung name mo doon? Sir Dance po. Ang kanyang Sir Den. Cha-ching! Vlog name. At siya rin po ay accredited regional tourism tourist guide. Wow! In the region. At siya po yung malimit na nakikita natin whenever we have fiestas in Anda. Dati. Nagsasalita at photography. Cha-ching! Panahon ni Mayor Aldrin. So that is Sir Dennis Vitalo. And our last judge, Nakakahiya naman number yan. 4 is So we will judge them according sa ating criteria. Hello! So lahat naman sila actually ang gaganda. So 3 lang yung i-judge natin. So ito yung number 1, Wow! number 2, Wow! at saka number 3. O sinong bet nyo dyan? May Wow! maganda. Pero ang tema kasi is yan. Okay, Araw ng Kagitingan. Poster making. Patrick! So Philippine Veterans Week siya. So ang tema is mga veterans. Okay. So mayroon na akong score. Siyempre di ko papakita sa inyo. At syempre, awarding of certificates muna sa ating mga judge tulad ko. Aming salamat, Madam Geraldine, sa pag-invite sa akin para maging judge sa kompetisyong ito. Ngayon naman, awarding ng winners. Ang third prize winner natin ay ang number 1. Pang second natin si number 2 naman. At ang ating winner ay ang number 3. Mapapasana all ka na lang sa galing niyang mag-drawing. Congratulations sa ating winner at siya ang magre-representa sa bayan naming Anda na ilalaban para sa poster making contest. Well, have fun! At ayun nga, nang pauwi na ako, nabilad na ang motor ko, edi ang init, edi wow!